Iwas lamok! Make a simple DIY mosquito spray gamit ang natural ingredients na safe sa bahay. At dito nga gagamit ako ng bawang, isang piraso lamang ng bawang at ikinat ko ito sa maliliit, gaya nito. Yan. Ilagay natin ang bawang. Ang aromatic na dalang ng bawang ay kakaiba rin. Masangsang ang amoy nito dahil ayaw din talaga ng lamok ng ganyang aroma. Pagkatapos nga, maglalagay tayo ng kalamansi. Dito nga sa kalamansi, kukunin lang natin yung pinakakatas niya. Madami-daming kalamansi pwede po natin gamitin dahil kakaiba yung juice na dala nito. Ayan. Dito nga sa aking ginilagay o ginamit, mga 1 tablespoon na rin siya. Ayan, tanggalin yung buto. Ayan. Pagsama natin ang bawang at yung kalamansi, kakaiba rin talaga to. Kakaiba dahil kakaiba rin talaga ang dala, lalo na pag ginamit, lalo sa loob ng tahanan. Bukod pa dyan, kung ikaw yung tipong ayaw ng usok, ikaw yung tipong ayaw ng amoy na matapang, pwede mong gamitin to. Natural din talaga ang dala ng bawang at yung kalamansi. Bukod pa dyan, sasamahan na rin natin ng alcohol. Ang alcohol siyang magbabalance dito sa may kalamansi at yung bawang na aking ginamit. Pagkatapos po, lagyan po natin ito ng mga 2 tablespoon. Siyang magbabalance sa kalamansi at bawang. Ayan siya. Pagkatapos po, haluin natin itong mabuti. Hanggat maaari, pwede natin itong ibabad ng 10 to 15 minutes para lumabas din talaga yung aromatic na amoy ng bawang at kakaiba yung dala nito. Kung ikaw yung tipong ayaw sa usok, amoy na ayaw ng matapang, meron naman talaga mga pang-repellent para dyan. Pero dito, pwedeng gamitin para sa loob na ating tahanan. Napapadalas din talaga ang mga buhos ng ulan ng mga lamok nandyan din. Pero ito'y napakasimple protection lalo sa ating tahanan. At heto siya, pwedeng gamitin. Kumuha lamang ng mga spray bottle. At i-spray lang to sa loob ng kwarto. Sa may bathroom, pwede rin to gamitin sa ilalim ng mga sopa dahil madalas diyan naninirahan ng lamok, madilim. Kasulok-sulukan man ang ating tahanan, pwede mo tong i-spray lamang. Bukod pa dyan, pwede mo rin tong i-spray bandang kusina, bandang lababo, ay makakatulong ito. Kakaiba rin talaga ang mga pinagsama nating amoy ng bawang, kalamansi, nag-balance po ito. Kaya kung ikaw yung tipong ayaw sa matatapang na amoy, pwede mo itong gamitin. Maganda, pang-alis, pang-taboy lalo sa lamok. At heto siya. Pwede mo to repilan, ulit-ulitin lamang yung mga step by step na ating ginawa at gamitin lang pang araw-araw lalo na sa bahay. At heto'y sadyang makakatulong pang-taboy, pang-alis sa ayaw natin gaya ng lamok. Follow, subscribe for more tips.